B729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to alas 11:30. An oras hatod sa Indokang. Sulit sarap with great taste premium. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Mag-Joy Antibac. Iwas germs. Iwas sakit. Nestogrow. Kompletong Nutrichan para grow happy. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan live tuwing Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito sa DZGB. Usapang PhilHealth. Mga kaibigan, muli po magandang tanghali po sa kanilang lahat. Welcome sa ating palatuntunan, Usapang PhilHealth sa DCGB ngayon pong araw na ito ng Lunes, ika-16 sa buwan ng Nobyembre, taon 2020. Siyempre ako po sa inyong lingkod, Mardelac, Daing Iba. At kasama natin siyempre ang Team PhilHealth ng Regional Office No. 5, sina Ma'am Larry Ilagan, ang Head ng Public Affairs Unit, at siyempre si Ma'am Geraldine Naron, ang Public Relations Officer 1 ng Public Affairs Unit. Good morning po sa inyo mga ladies. Good morning po. Hello, sir. Good morning po, sir. Ayun, good morning. Kumusta? Good morning din, sir, sa ating mga listeners, sir. Kasama ko ulit po, sir, ngayong araw si Gigi. Kumusta ka po, sir, Mar? Okay naman, medyo malungkot lang at maraming kababayan tayong tinamaan ng hindi magandang kapalaran doon sa Northern Luzon. Yes po, sir. Like sa amin, sir, sa PhilHealth employees, and sir, madami din, sir, ang tinamaan doon sa northern area, sir. Medyo nasa stage tayo, sir, na nag-recover together with our fellow Bicolanos. Kaya medyo mahirap din, sir. Alam natin, sir, yung pinagdadaanan nila kasi pinagdaanan din po, sir, ng Bicol region. Yes, kaya need prayers at saka mga kababayan nating more generous para makatulong na makabangon ng ating mga kababayan. Okay, so let's start the ball rolling, mga kababayan. Good morning po muli sa inyo. And doon po sa mga kababayan natin, ngayon pong umaga ay pag-uusapan natin yung isa sa serbisyong binibigay po ng PhilHealth sa mga miyembro. Sa tuwing tayo po ay ma-hospital, napapansin nyo ba na may empleyado po ng PhilHealth na naka-assign dyan sa ospital para mag-assist sa mga nangangailangang miyembro? Talakayin natin yan ngayon at kikilalanin kung sino ba ang PhilHealth Customer Assistance Relations and Empowerment Staff o PCARES. Sa ikalawang bahagi naman ng programa ay pag-uusapan natin kung ano ang prosesong dapat na pagdaanan kung magpa-file tayo ng claim para sa COVID-19 test sakaling hindi na ibawas ng pasilidad ang ating benepisyo. Ating alamin maya-maya po lamang. Ngayon po, dito tayo sino bang tinatawag nating PCARES, Mang Larry?
Yes, sir. I-breakdown natin, sir, ano kung ano ibig sabihin ng PCares. Ang PCares po, ang tinatawag natin, sir, na PhilHealth Customer Assistance, Relations and Empowerment Staff. Ito po ay mga empleyado ng PhilHealth na nakatalaga, sir, sa ating mga accredited facilities upang magbigay, sir, ng serbisyo sa ating mga miyembro. Sila po ay mga registered nurses na kagaya po ni Gigi na hinahire po ng PhilHealth at dinideploy sa iba't ibang ospital sa buong bansa. Meron din po tayo dito sa Bicol Region. Sila po ay hindi mga empleyado ng hospital, kung hindi sila po ay empleyado ng PhilHealth. So madalas po kasi na napapagkamalan, sir, ang ating mga PCares na empleyado ng hospital. Samantala po, may ilan naman po tayo na empleyado ng hospital na nag-aasikaso para sa PhilHealth na napapagkamalan naman, sir, na empleyado ng PhilHealth. So ngayon, sir, identify natin, sir, kung anong pagkakaiba, sir, ng ating mga PCares na, sir, sa mga empleyado na talaga naman po ng mga hospitals. Yes Ayun. po, ang mga PCares ay nakasuot po usually ng PhilHealth uniform, pareho po ng suot namin ni Ma'am Larry ngayon. Ah. O pagkakakitaan ng pagkakailan nila ng PhilHealth gaya ng polo shirt na may logo ng PhilHealth. So, wala naman po, usually may ID din po sila. May napakalaki silang yellow ID nakalagay doon, PhilHealth Cares. Isa po sa mga way to identify them. Ano po? Ang PCares po ay nilaunch noong 2012 dahil sa positibong pagtanggap po sa PCares. Ang programang PCares ay napili bilang isang government best practice sa isang national competition. At noong taong 2016 po, nakuha din ng PhilHealth para sa PCares Project and Customer Service and Transformation Excellence Award noong 33rd ASEAN Social Security Association board meeting. So ito pong practice, ito pong programa ng PhilHealth na PCares po ay awarded po siya at recognized po ng ilang bodies as isang maganda po talaga na way para po ang aming korporasyon ay maka-reach out directly sa aming mga members, tumulong during their point na kailangan talaga nila ng tulong kung saan nandun sila sa mga accredited facilities natin. Ayun, deserving naman talaga dyan sa award na yan because imagine you go to where the action is. Nandun talaga, no? Para mayroong engagement with the patients mismo. Di ba? Okay, now, ano-ano pong serbisyo na maaaring ibigay ng isang PCare sa mga miyembro po natin? Ang mga services, sir, na pwedeng ibigay ng ating PCare, sunayan na po natin dyan, sir, ang pag-assist po sa ating mga kliyente upang matiyak po na sila ay may kaalaman tungkol sa programa ng PhilHealth. Meron din tayo, sir, na paraan para i-verify po ang eligibility ng isang pasyente na ito po ay mayroong ginagamit na sistema ang ating PCares kung saan po maaari nilang ma-check ang record ng isang miyembro. So kung ikaw po, sir, hindi pa active na PhilHealth member, nakikita din po ito ng ating mga PCares. Pwede din po silang mag-issue ng mga kinakailangan na form para sa paggamit ng benefits ng ating mga member, ng ating claim forms. And pwede din po sila, sir, mag-conduct ng survey, yung ating tinatawag, sir, na PhilHealth Patient Exit Survey. Yes po, kabilang din sa kanilang services po ang mag-report ng data na usually nakukuha from that survey na na-mention ni Ms. Terry, yung PhilHealth Patient Exit Survey. So, nagsasagawa din po sila ng mga gawain para sa implementation ng no balance billing, point of service at iba pang pinapatupad na proyekto ng PhilHealth. So sila po ang nag-monitor niyan sa mga hospitals kung talaga po ba na-implement nila itong mga proyektong ito at kung sumusunod ba sila sa accreditation agreement between PhilHealth and the accredited hospital. Sila din po ay nagbibigay ng assistance sa malasakit centers at nakipagtulungan sa iba pang ahensya gaya ng DOH, DSWD at PCSO regarding dun sa financial assistance po. Dito po sa Region 5, minsan po PCares ang nag-handle ng malasakit centers natin sa BMC at sa BRTPH, pero meron din po tayo mga assigned na mga PhilHealth Express employees na andun sa ating malasakit centers para mag-assist din po sa ating mga members. Ayun, no? Malaking kagaanan ito sa ating mga members na may na-confine na kapamilya because instead of going to the office, pwede na doon pala gawin sa mismo, no?
doon mismo sa hospital. Ayan. Okay. Pero ano yan? Saan pa matatagpuan itong PCares sa ospital? Yan, saan ba yun makikita? Ha? Most of the time, Sir Mark, sila po ay matatagpuan doon sa billing section, PhilHealth section din po ng mga hospital, ano mga designated na lugar po na ibinigay ng ating hospital or facility para mag-assist po sa mga member na may concern sa PhilHealth. So, technically, sir, doon sa area na pinaka-accessible sa ating mga members na madali nilang malala pag sinabi ng ating employees sa hospital kung saan yung area, madaling mahanap ng ating mga miyembro. Yes, pwede. Usually ko naalala mo, Miss Lear, nagpabigay tayo ng mga tarpaulin sa kanila. Mga tarp stands po, sir, mahanapin lang ang tarp stand na pala kay PCares or PhilHealth. Meron tayong posters na ibigay sa kanila. Usually kung saan nakalagay yung mga materials na yon, doon din po seated ang ating staff. Ayun. Lahat po ba, Ma'am Gigi, Ma'am Larry, lahat ba ng ospital mayroong PCares? Sa ngayon po ay hindi po lahat ng accredited na facilities ay may PCares. Usually po nasa malalaking hospitals po nakadeploy yung mga PCares natin kung saan maraming pasyente ang napupunta at kailangan po talaga ng serbisyo. As of September 30, 2020 po, meron na po tayong around 543 na PCares na nakadeploy sa iba't ibang accredited facilities in the whole country po. Ano po? Para sa unang semester ng taong ito, 1,101 na facilities po ang sakop ng PCares o 57 ng kabuuang 1,920, 57% ng kabuuang 1,929 accredited hospitals sa buong bansa. Yes, sa panahon dito, sir, aabot na kasi sa 180,000 na patients po na pagsilbihan ng ating mga PCares sa mga pampublikong hospital sa buong bansa. Samantalang nasa 130,000 naman, sir, sa galing sa ating mga private hospitals ang kanilang na-serve. As of June 20, 2020, 78 na po ang Malasakit Center na ang nasakop po ng ating PCares sa lahat ng DOH retained at LGU-owned na mga hospitals. Kasaramihan po sa mga malasakit center nasa level 1 sa mga hospitals. Sa Region 5, sir, meron tayong 25 na PCares na rotation sila, sir, na pumupunta sa 72 na government and private accredited healthcare facilities sa Bicol. So, pag sinabi natin, sir, na rotation, may mga months talaga po, sir, na iba na. For example, sir, ngayon ay si GD, next month ay ibang tao naman, sir, nakatoka po sa kanya. Ayun, ayan. Now, pwede bang tumanggap ng bayad o contribution ang isang PCares? Yes po. So, although nakapagbigay po sila ng information, member data, tungkol sa inyong contribution, nakikita po niya sa system nila na iCares, hindi po sila authorized na tumanggap ng bayad sa member. Pwede po kayo magtanong, pero hindi po kayo pwedeng magbayad at hindi po sila pwedeng tumanggap. Meron po tayong mga accredited collecting agents na pwedeng tumanggap ng bayad ninyo or contribution mula sa mga members. So, pwede po kayong magtanong sa mga PCares kung magbabayad. Pumunta na lang po sa pinakamalapit na PhilHealth Office, Local Health Insurance Office, or sa aming mga accredited collecting agents, yung mga bayad centers, and mga banks po natin na nakapalipot. Opo. Now, usually, ano hong mga kadalasang kaso o issue ng mga miyembro ang nabibigyang tugon po ng PCares? Ayun kasi, sir, sa report na na-generate natin po, ang ilan sa mga karaniwang issues na na-observa na nare-resolve ng ating mga PCares, kasama dito, sir, ang paghihingi ng hospital na hindi kinakailangan na dokumento para sa paggamit ng benepisyo. For example, sir, yung document na yun, hindi naman po kailangan na para hindi na, sir, mahirapan yung ating mga members na maghanap pa. Kumbaga, na-check na po yan ng ating mga PCares. Pag hindi din po nagbigay o hindi tama ang deduction ng ating mga senior citizen discounts at VAT exemption, then po kasi nakapaloob sa ating mga circulars na kapag ang PhilHealth po would always be after the deduction of the senior citizen and the VAT. So, pag hindi din po tayo nagsunod ang hospital, pag hindi po siya nagsunod sa no balance billing, natitrace din po yan natin mga PCares.
cares. Pag hindi po nagbawas ng newborn care package sa pasyente, pagkalabas sa facility, yan ang mga normally na-face ng ating mga P-care, sir. Yes po. Also, ang P-cares din po ay tumutulong sa atin sa mga issues when it comes to fraud. Hindi naman po natin sinasabi na lahat ng hospital ay nagko-commit ng mga ganitong issues. Ano po? Pero ang mga P-cares po kasi nababantayan nila yung mga instances kung saan, for example, pinapasend po ang member sa blankong mga form at hindi pa po maayos na napunan ang claim forms or statement of account. Iba po sa statement of account or sa claim forms, merong pipirma yung member. Minsan po, blanco pa yan, pinapapirmahan na. Tayo po as members, responsibility po natin na alamin, basahin, intindihin yung statement of account, siguraduhin po na kompleto yung detalye bago tayo pumirma. Kung meron pong issue doon, lumapit po sa P-cares para matulungan kayo. Isa din pong issue, ang hindi pagbigay ng statement of account sa pasyente sa oras ng discharge. P-cares po, matutulungan po kayo dyan. Hindi rin po sa, yung issue din po na hindi pagsama ng professional fee sa statement of account na hindi po naka-reflect doon. Issue po yun na pwedeng matulungan kayo. This doesn't necessarily, Sir Mark, ibig sabihin na may ginagawang kababalaghan yung hospital. Minsan po talaga, nagkamali lang yung clerk, or may na-miss out lang talaga, pero at least doon po yung P-cares, pwede tumulong para maklarify yun with the hospital, with the billing staff ng hospital. Ang mga reporting po na-generate nila ay nakakatulong para sa pagbuo ng mga bagong policies ng PhilHealth. Ayan, all you have to do is to approach, so lumapit doon sa naka-assign na P-cares. Madali namang ma-identify, di ba? Mayroong uniform, tapos may ID. Yes po. Yun. Okay, ganding, galing. Talagang magbibigyan nga naman ng award pa ganito. Di ba? Yung pinadali mo yung problema ni Ale, ambis na magpapara takbo-takbo kung saan, ayun na, mayroon ng lalapitan at saka kung mayroong mga deficiencies, halimbawa, may kulang na papeles, di madaling malalaman. Ayun, very good. Okay, mga kaibigan, ngayon po, sa ikalawang bahagi ng ating talakayan, ang bilis lang ng oras natin. Ito, talakayan natin, pag-usapan natin itong proseso dahil ito ngayon ito ngayon ang in, di ba? Paano ba makapag-claim sa PhilHealth sakaling hindi nagamit ang benepisyong PhilHealth para sa pagpapatest sa COVID-19? Ano ba ang dapat nating tandaan tungkol dito? Ayun. Ano ang mga dapat gawin ng isang miyembro para makapag-direct file sa PhilHealth? Ano pa ang mga dapat na ihanda? Sir, kailangan na natin, sir, establish, sir, ng ating pag tayo po ay naka-confine sa hospital, ang proseso natin yan, sir, ay si hospital ang magbibigay sa ng karapat-dapat na package, tapos i-reimburse po yan, sir, ng hospital sa PhilHealth. Ngayon, sir, kapag sinabi natin, sir, na direct file, tayo po as member, direkta po tayong magsasubmit ng ating mga papeles sa PhilHealth. So, ang lahat po ng kwalipikadong membro na sumailalim sa COVID-19 test na nagbayad, sir, ng buo sa facility or hindi naibawas po ang benepisyo sa PhilHealth, ay maaari pong mag-direct file sa PhilHealth para ma-reimburse ang kanyang ibinayad. Ang tatandaan lang po natin, dapat ay kwalipikado ka o kasama po sa doon sa mga inuwi ng DOH para sumailalim sa test para mabayaran po ang inyong claim. Makipag-ugnayan lang po tayo sa facility o laboratory na nagsagawa ng test para ma-kompleto po natin itong mga requirements na ito. Unang-una po dyan, yung ating original na copy ng resibo o yung ating official receipt. Kailangan din po, sir, na meron tayo na waiver na in-issue ng facility or laboratory. And then also need yung CIF po na makukuha sa facility or laboratory. Itemized billing po na manggagaling din sa ating facility or laboratories. Ito po mga itemized billing po na manggagaling sa ating facilities and laboratories, tandaan lang po natin na dapat included po ito doon sa revision ng circular ng PhilHealth as confirmed po by Doc Addy of BDRD. Cooperation system kasi, sir, system natin, sir, sa PhilHealth will not directly pay filed claims without CIF and itemized billing, which were not required in PC 2020-0017. Meantime po, yung mga requirements, sir, stated natin doon sa PC 2020-17 ang ating susundin.
Kailangan lang natin talaga ito, sir, ma-i-file sa loob ng 60 days matapos po maisagawa ang test. Ayun, saan po pwedeng i-file ang claim? Maaari ba itong ipa-receive sa kahit saang tanggapan ng PhilHealth? Yes, sir. Maaari po itong i-file sa kahit anong tanggapan ng PhilHealth na malapit sa inyong tirahan. I-forward na lang po yan sa regional office kung saan dito po yan namin pinoproseso. Ano po? Pagkatapos i-proseso po ng PhilHealth, ipapadala sa inyo ang inyong reimbursement through a check sa pamamagitan ng registered mail at ipapadala po ito sa inyong tirahan. So, dapat updated po ang inyong address sa inyong member data record. Kasi good luck naman, Sir Mark, napadala yan sa ibang address, di ba? Ang swerte naman ang makakakuha. Oo nga naman, ano. Ito naman, sir, is nakapangalan talaga dun sa ating member. So, ito na, sir, na 60 days. Ito is from the time, sir, na na-receive ng member sa amin. Kumbaga, ang member, sir, meron siyang 60 days to submit sa amin. Meron din pong 60 days by law ang PhilHealth to process. So, para po na-estimate ng ating members kung kailan ang dating. Baka kasi, sir, iniisip niya pag pa-receive sa amin, kinaumagahan ay meron na siyang check. Mayroon kasi, sir, na pinagdadaanan ng ating mga claims para po may identify na talagang tama po yung benefits na ma-receive ng ating mga members. Opo, ayun. Magkano naman ang matatanggap na benepisyo para po dito? Yan, sir. May tatlong rates po ang PhilHealth para sa SARS-CoV or COVID-19 test. Ang unang-unang po dito is 3,409. Ito po ay kapag lahat ng serbisyo or supply ay ibinigay at nanggaling po sa facility or laboratory. 2,077 naman po kapag ang test kit ay galing sa donation, and kapag ang test kit po ay galing sa donation at ang gastos po para sa pagpapatakbo ng facility or laboratory at ang RT-PCR machine po ay galing sa subsidy ng government, ang babayaran po ng PhilHealth niyan is 901 pesos. Ulitin natin, sir, kasi yung mga nakaraan natin na mga discussions, parati po natin sinasabi na itong tatlong ito, sir, hindi natin ito pwede ma-avail lahat. Kung baga, sir, based po sa inyong findings, kung ano lang po ang pwede yung ma-avail, based na po dito sa tatlong conditions na ito. So, kapag donated naman po ang inyong gamit, hindi mo din po, sir, pwedeng ma-avail yung total na, yung pinakamataas natin na amount, sir. Yes, po. And i-reiterate ko rin po, Sir Mark, sa ating mga listeners. Ang re-reimburse lang po ng PhilHealth ay ang ating real-time polymerase chain reaction test or RT-PCR test or yung swab test, commonly known as swab test. Yung ating mga rapid test, hindi po siya re-reimburse ng PhilHealth dahil ang nire-recommend po talaga ng DOH as confirmatory test for COVID-19 is the RT-PCR or swab test. Ayun, okay, maliwanag po yan mga kababayan natin. Now, kailangan po ba na positibo ang resulta ng test para makapag-claim sa PhilHealth? Ayun, dapat ba? Hindi naman po kailangan. Opo, hindi po magdedepende ang PhilHealth sa resulta ng test para mabayaran yung isang claim. Ang batayan ay kung kasama ang isang miyembro sa mga inuri ng DOH na kailangan sumailalim sa COVID-19 test. So kung nag-negative po, thank you Lord, di ba? At nag-negative. At the same time, babayaran pa rin ng PhilHealth po as long as kasama kayo doon sa listed guidelines ng DOH na kailangan i-test. Na yun. So, I guess dapat ipagawa ito, ipatest ito doon sa accredited. Now, ano mangyayari kung halimbawa nagpatest ako na hindi sa accredited na facility ako nagpatest o laboratorio, mababayaran ba yung claim ko? Sir, pinasa natin, sir, tatandaan is ang PhilHealth, sir, ang transaction is always with accredited facilities. So kapag hindi, sir, accredited yung facility, hindi po natin yan mababayaran. Siguraduhin po natin parati na kapag tayo po ay pumunta, anong tanong po natin parati agad sa ating facility is accredited ka ba ng PhilHealth? Para po sa kompletong listahan ng ating mga accredited na facilities na nagbibigay po ng COVID-19 test, pwede po kayong bumisita sa aming website www.philhealth.gov.ph o sa website po ng DOH, doh.gov.ph. As of August 31, 2020 po, kasi sir, meron na tayong 105 na facilities or laboratories po na in-accredit ng PhilHealth para sa COVID-19 test at ito po ay patuloy natin na dinadagdagan. Ayun, okay. So yung para po sa mga kababayan po natin, yun ang mga mahalagang information na naibabahagi po natin ngayon pong umaga.
And siguro bago tayo magtapos, meron po ba kayong mensahe o paalala sa ating mga tagapakinig, Ma'am Larry and Ma'am Gigi? Of course, sir, at this time na medyo hirap talaga tayo, sir, may force of nature, sir, na talagang nag-identify, sir, that we become strong. Ano, sir, parating lang sana, sir, na isipin ng ating mga kapwa Pilipino na ang PhilHealth po ay parating nandito po, kadamay. Nais po namin siguraduhin na lahat po ng mga mamamayang Pilipino ay patuloy na pong pinapatupad ng PhilHealth ang adhikain at intensyon na bayanihan ni Heal as One Law at nakatuon po ang Team PhilHealth Region 5 sa patuloy na pagbigay ng dekalidad na serbisyo. Sa ngalan po ng aming very dynamic Regional Vice President, RVP Henry B. Almanon, nandito po ang Team PhilHealth Bicol para patuloy na magbigay ng dekalidad at tapat na serbisyo po para sa lahat. Yes po, patuloy ang serbisyo ng PhilHealth. Bukas ang regional office at ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate at Sorsogon, Lunes hanggang Biyernes po alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region o tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Ayun, oy, ay, may pahabol na tanong dito mga ma'am. Hindi ito naka-shoot doon sa topic natin, but then very important din ito. Good morning, Sir Mar. Pwede po matanong kung ano pwede gawin? Nanganak po manugang ko, hindi po na newborn screening yung baby kasi hindi raw po available that time. Pero naka-indicate po sa PhilHealth deduction. Ano po gagawin? Thank you po. Stay safe. God bless po. Sabi ni Ma'am Silves. Okay po. So, kung na-deduct po siya, dapat mandatory pong nagawa yung service. Ano po, kung nakita po kayo, hindi lang po ito kay ma'am na nagtanong, ano po, kay ma'am sir, lahat po tayo, kung nakita kayo na binawas na benepisyo na hindi nyo na itanggap, i-clarify nyo po iyan sa billing section ng hospital. Ano po, siguro po, diniduct nyo na kasi kailangan gawin, pero kasi po ang newborn screening, Sir Mark, may number of days lang tayo. Hindi po yung pwedeng palagpasin yung ilang araw na yun. Ano po, kundi magiging useless yung kukunin na blood sample. So, I suggest po, pakiclarify niyo lang po sa hospital, and at the same time, makipag-ugnayan po kayo doon. At baka pwede naman po yung nagawa ng paraan, pero definitely po, kung ibinawas at cleaning nila na nagawa niyo yung serbisyo, pero hindi niyo natanggap, kailangan niyo po yung ipaalam. Sa hospital, baka nagkamali lang error, or kung sila po ay nagmamatigas, i-report na po sa PhilHealth Cares kung meron po sa hospital na yun. Ayun. Comment natin, Sir Mar, yung si Sir or si Ma'am, kasi ito, Sir, ang kailangan natin ngayon. Dapat maging mapangmatyag po tayo, Sir, sa ating mga pinipirmahan. Before pa tayo, Sir, pumirma, siguraduhin po natin na na-avail ang benefits po na naka-indicate doon sa, as mentioned na po ni Ms. Gigi. Ayan, maliwanag po yan, no? Ma'am Silves, ha? Punta ka dun sa hospital kung saan nanganak yung manugang mo, tapos ano ninyo yung karapatan na newborn screening, di ba? Kung magmatigas, di punta tayo sa PhilHealth. Hanapin yung dalawang kaibigan ko. Yes po, Sir Mar. Anytime po, Sir. At nang ma-assist yan, ano? Okay. O, bueno, naku, ang bilis talaga. Maraming salamat po, Miss Larry and Miss Geraldine sa pagsagot po sa ating mga katanungan tungkol sa PhilHealth at ang mga benepisyo na maaring ma-avail ng ating pong mga miyembro. You're always welcome po, Sir Mar. God bless you even more po. And sa lahat po ng mga taga-profile na nakikinig sa kay Ma'am Lorny Rubies, kasi siya po ay talagang nakikinig sa DCGB. Good. Hello, Ma'am. Shout out kay Ma'am Lorny. Ayun, okay. Maraming salamat po. Mga kaibigan, samahan niyo po ulit kami sa Usapang PhilHealth sa DCGB sa susunod pong Lunes, 11:30 hanggang 12 ng tanghali. Sa inyo po lahat, maraming salamat. Ito po si Mardila Daing Iba, sa pangalan po ni June Napoles sa technical side. Kanina si Manny Tutanyes. Kasabay mo natin sa social media department at yung IT, Mark Sean Madrid. Sa inyo po lahat, thank you very much. Dahilan sa PhilHealth, kalusugan mo sigurado. Inyong napakinggan
ang programang Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Lunes, alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Hatid ng PhilHealth Regional Office Number 5. Usapang PhilHealth.